Dito 50. Ang bilhin mo. So, Dali mo ko yan? ay, oo nga. Kaya pala yung mga mall, may nagtitignan yung mga silver at mga 92.5. Bago nga na yung order. Sa bagay, bibili mo yun ng ano. Siguro naman ang paggagawa nyo, mga nasa 100 lang. No? Hindi naman. Hindi naman ito partida. Diba? Oo, kahit ito ko naman. 750 lang. Asan laki na ko yan? Eh, ang dami ko na kumakakita doon. Dakto ko na ng bumili mo. Yung nakuha ng mga Kasi kaya dami siguro nabibenta ng alaala.